warahmatullahi wabarakatuh. Paningko si kuala giang kay amano salam kapipi aginawa kalilintad karayo-rayo ay pupagkaliwanag lulun-lulunan tano na batano din na mampagi na sangkay dunia na sampai sa akhirat. Nagi mampu pagkapagkan sa mga buni-bunian makapungpulalan sa maranosong nagi buso pagariniu manguda pakat meng. Ko inurayan bulawan amon tiap papaladin nataman ako mga muda agus mga raga di makapelang busa sa uragis aku dapat napipukur matakan ako kalang-ulangan o keramkan nasangka yang mga buni-bunian kebubayaw na mamakinag na taman ako iliturami Princess Aima na katiin na pamamakinag niyo sa tutangka ini busa sudi sa wasalam. Anak
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ